Yo, tuldukan. Last battle ng gabi. Freestyle battle daw po lang kasi kulang yung mga battle. Old school format. Yon. Magiging kayo, man. Nice. So, anong to introduce yourself? Yo, check. XX. Check. MLL nga pala. From Speech Prolix. Kasama ko si Gerald. Tapos yung dalawa naming taga-yo-yo. Sa kanila ka introduce yourself. Sabay, James Rhymes, Carbon Records, Kapitong Argo, tsaka shoutout sa World War. Tig isang minuto lang yan. Game. Sino mo? Una daw si Sapphire. Game. TJ. Mike, nahulog. Check. Yun mo na. Di ko na kailangan bakit magkabil. Yung kalabo ko sa akin, huwag ka nang nagkakabil. Ubusin ko ang beat kahit na isang minuto. Bawal na magbawa kasi ito kalaban ko. Pero okay lang yung pare, huwag ka na naman tanga. Ako pa ang kinalaban mo sa akin, ikay baka turong pistol ko, pare at di ko kinabisa. Ngayon sa akin itong kalaban ko, magtunog ang tanga. Kahit na anong gawin, hindi na to mauubos. Anong tako ay parang mo. Ikay yung tamo na kita mo sa akin. Ako ay nawala kasi wala na akong gana. Pero di na bigla ang kalabo ko sa akin. Ngayon parang ba nagulat, iba pa gulat ko sa'yo. Di ka mauulat kung baga sa akin. Parang di mo kaya kahit na anong gawin. Gagawin ko ng nakamula ulo. Mukhang paasakit na yun, tapos ka na. Bakit ang mukha mo, sarap mo tadyaan. Ganyan ang talaga kasi ikay mo titigal. Kaya huwag mong sabihin na ikaw ay magbangis. Kasi it's mo parang halatang ginagalit. Kaya huwag ka makasabi na ikaw ay yung pogi. Kasi sa akin sigurado ikaw ay hatigay. Kaya yung pinalaman mong papel sa akin ay hiwala. Di ka kakapabalarin kaya wala ka. Kaya sabihin naman na ikay nakikulon. Ito na talaga sa akin ay may baon. Na wala hindi tutuloy pa rin. Ano ang banan para kay MLL? Yo, check. Ito ay freestyle lang. Is not written. Dadahigin natin yung it was written. Kasi naman itong kalaban ko parang timang. Tingnan mo naman. Parang natitimang kasi yung banat ko ay mas malakas. Bawat pahina talaga naman bumabakat. Tingnan mo, malakas ang bawat para para sa pinagsasabi mo malakas ang baho. Oo, tingnan mo naman kasi yan. Tingnan mo, ikat. Oh, ayan. Yo, check. Malambot ang letra mo, walang formal linya sa aking makunat paralel. Yan ay formal line na, ko'y panasi tulo so kahit mag-concentrate na. Bakit distillation, di kita matansya. So itong letra, puro hangin ka, lusaw ka sa akin kahit ka. Purong salit ka, sulod naman sa solusyon. Bilang puro langin ka, sampol ko ang pantunaw. di solve na, ganun ang linya, dapat merong bara. Yon, pangalawang banan para kay Sapphire. Game dito. Bibitaw ako pare halatang ginabisa. Yung pisan mo mas halatang ginabisa. Ang kapal ng iyong mukha, sabihin ako ay mahina. Kapal ng iyong mukha kasi ikaw ay mahina. Kung baka naman sa akin wala kang tabing. Parang sa akin ikaw ay bading. Ako'y tinataman at medyo naiinip. Mahina ba kung gusto mong muwi, parang banang inip lang ang manalo ka sa akin. Ganyan ang talaga kasi parang kay Junaid. Ikaw ang lalagunin ko pa rin ng buo. Dito sa tulungan kahit na ano mangyari. Hindi masilig ko, alam mo siguro kaya mo na. Ako na makibago yan ang talaga kasi walang bayag. Ang kalaban ko sa akin di ba kalamang. Hindi na kailangan na ako ay magabang sa labas. Gusto mo ikaw tayo magabang. Bibigyan ka tabari ko ng autograph. Basta tayo ko lang sa'yo na huwag ka na mag-rap. Yan yung sinabi ko pare ng trap. Ang sa kita pero di na kailangan magpag-rap yung pop. Kaya sa akin ni kita boss. Yo, pangalawang banan para kay MLL. Maging... Oh, check. Dapat, yo, check. Alam mo ba, pare ko, dapat hindi ka na nalaban. Di ako magiging talo ng kalaban ay lulus na gahapangin na. Sorry na pamura, kasi yung kalaban ko, walang kwenta. Ayun, tingnan mo naman ang mga banat mo. Para lang ikay natutulan na. Kasi naman
Para siyang natatanga, tingnan mo. Nakatulad lagi. Tingnan mo ang mga mano ko. Ikigyan mo na lang o kaya pakinggan mo kasi ang freestyle. Ako ang libro ng freestyle. Ano ba naman yun? Ako ang libro ng freestyle. Yo, natatawa kasi ako ng freestyle ko. Pero kasi written ang format ko. Yo, ayun ang freestyle. Sige, ako'y mag-usay. Ayun, wala na akong masabi na iba. Eh kasi naman yung kalaban ko walang-wala. Wala ka sa akin kahit ika'y magwala. Ika'y maglalaho kasi mawawala. Wala kang kwenta. Bakit di kita bibigyan ng talaga? Eh kasi Yo, last round para kay Sapphire. Game. Last round, palakpakan mo na rider. Papalag. Sige, subuhan. Yeah. Breathing ka ang format ko, no ka nakatanga. Mas mukha ka pa nga sa akin ang tanga. Paano mo nasabi nga facial ko ay ginabisa? Di mo lang na matanggap na nabahama kita. Di mo lang isiguro lubos na sa isip na ikaw ang parang na nanaginip na. Matalo mo ako, gagawag mo nang ikilit. Tignan mo na pura pero aking isisigit kasi ka. Di na ako pare ko mawawala. Kaya nagabang ang sarap sa palitotan ng buka. Gusto mo na ako matalo at ngayon ay lumukot. O sige, mamaya sa akin ito na kay tamot. Lumulok ka, ngayon sa akin di makatulog. Ganyan lang talaga kahit na anong itulong. Lumulong sa mga sinasabi. Pag napusto mo kasi paulit-ulit walang kwenta. Ngayong sistema, o pare bro, mananalo ka sa akin kung ikaw ay lumulok ng tema na mula sa akin. Bago ka matahit, mananalin. Huwag mo sasabihin na ikaw ay mahusay kumpara naman sa akin. Ikaw ay mamamatay kasi ubos na ang kaya ko pare na tapusin yung kinahin niyo sa akin na lalamunin. Yeah. Last round para kay MLL. yo, check. Itong hanapan ko, mukhang inutil, walang sibe. Gusto maging ehemplo, subukang pisngi. Sa lahat ng tinamaan, kayo ay hindi. Kapit na ako sa larangan, kayo sa sindi. Tingnan mo naman, wala na akong maisip na iba. Masarap, pero nire-respeto ko lahat ng nagarap. Eh kasi sa larangan lahat may naiambang. Eh kayo, mga mukha lang libang. Tingnan mo naman kasi walang kwenta. Bawat para mo parang dumilang. Walang kwenta, yung sa akin malawak. May langit, pero hindi malayo. Yung kasi sa'yo, pare ang labo. Parang nakasalamin tapos mataas ang grado. Pero ikaw, hindi ka nakakatawa. Huwag kang matawa, mukha kang bakas. Eh kasi yung sukot mo yung balbas. Ayun, wala na akong nag-iisip na iba. Eh kasi naman, biglaan. Ako'y nabigla, pero hindi. Sana naman, ika'y mabiglaan. Kasi ito ay hindi pinagandaan, pero lamon to sa akin. Yeah, make some noise, man! Yan. Thank you, man.